Sa mga panahon na ganito, iisa lang talaga ang maaasahan mong tutuyo sa lahat ng mga sinampay mo. Ito yung tinatawag na humidifier. Tagasipsip ng tubig pag mataas yung humid. At the same time, kaya niyang patuyuin yung damit. Ito yung lagayan ng tubig. Tapos magsisignal naman siya pag na full na siya. At ito yung nilabhan ko kahapon. O di ba ang dami? Kung hindi ako gumamit ng humidifier yesterday until now, asahan mo talaga. Yung mga sinampay mo, basa pa rin. Buti na lang talaga. Ito yung kakampi ng mga kunyang dito sa Hong Kong. Yung humidifier pagdating na hindi maganda yung weather.